What's up guys, part 2 na ng ating vlog. So ayan, pares tayo dito sa Anda. Ayan, na Pastorelli. So busog na busog. So nagsipod tayo dito. Mapapanood nyo yun sa part 1 ng ating vlog. Salamat po. Yeah. Okay, ride out. So busog na busog tayo. Salamat sa Sena family na nagpatuloy sa atin dito sa Anda na pinakatikim ang kanilang mga seafood. So busog na busog. And ride out. Biyahe na naman tayo pabalik ng Alaminos. Tapos punta tayong Burgos. Pagdating Burgos, doon punta tayo sa beach. Medyo may kalayuan din siya. So kaya dalawang part ng ating vlog. So yun yung dagat to guys. So farm siguro to. Yan o, yung nakikita nyo. So mamaya siguro hanggang pagpauwi sabihin natin kung ano yung na experience natin kay MT-15, no? Sa ilang kilometers na rides natin. So kasi pagdating natin hanggang Burgos, do sa venue natin, tignan natin kung nakailang kilometers tayo. Tapos sabihin ko sa inyo kung ano yung naramdaman kong kung nahihirapan ba ako, may sumakit sa katawan ko, masakit ba yung katawan ko, kung ano ba yung experience natin kay MT-15 natin sa long drive. So malayo-layo kasi yung biyahe natin, no? Dalawang point din yung pinuntahan natin, Anda plus Burgos Beach, no? Tapos sabihin ko sa inyo kung pinagsisisihan ko bang kinuha si MT-15. Abangan nyo yun mamaya. Yan, bato-bato yan guys. Sa bato-bato hindi naman kasi ganun katagtag eh. Hindi naman din ganun kahirap idaan. Yung mga bato na to guys matutulis. Pero pasalamat tayo kasi malaking gulong ni MT, no? Hindi siya ganun nahihirapan at tiwala tayo, no? Hindi tayo mabubutasan. So ingat pa din. Ito nga rin mga graba na to guys. Okay lang, hindi naman siya nag-skid, hindi naman nag-slide yung sa harapan, sa likod hindi naman. So okay na siya sa semento. So far good na good si MT. Long drive na ganyan. Isa lang naman talagang reklamo ko dito, paulit-ulit ko lang sinasabi sa inyo, is yung sapit lang sa singit lang. Napakatigas kasi ng kanyang upuan, no? Siguro kung bibili kayo ng MT-15 sa mga may binayaan naman ng magagandang height, no? Siguro padagdagan yung foam at siguro iayos yung level niya, yung degree niya. So pag nakasubsub kasi natural, lahat ng weight mo pipihit yun papuntang harapan. So biyahe muna kami. Okay guys, nandito na tayo. Nandito na as. Ay, nakarating din. Alalim nga. Nagulat ako. Walang senyas-senyas na kayo pababang gano'n. O yung pataas nga, nabigla ako eh. Pag ganyan, biglang boom. So nandito na tayo. So update ko na lang kayo mamaya guys. So yun, what's up guys? Ngayon na tayo ulit nakapag-vlog. So pagdating kasi natin, no? Medyo nagpahinga tayo ng konti, tapos naligo na ng konti. Tapos ngayong gabi, nandito tayo sa may mixology. Yan, kakain tayo ng tapsilog nila. So itatry natin kung masarap. And tingnan natin kung sponsored din. Char. So ayan si Pastor, si Boss Jem, tsaka si Kuya Man. So sanay na kayong Boss Jem, no? Boss Jem, ayan. Wala eh, yun talaga yung pangalan niya eh. Mga boss daw kasi lagi naglilibre eh.
Ito lang nilibre ko ha. Okay, yung ano. Siyempre palang Yung top silog silog yan. daw. Yung top silog si Kuya Evan. Pumira! Kawa ka, Brad. Baka hindi na tayo makakain doon. So, ito na pala yung order Maraming namin. salamat sa Yan. libre. Happy birthday. Napakasarap niyan, guys. O, diba? So, pre, titikman natin yan. Medyo lobat na tayo. Medyo pagod na. So bukas siguro gagawin natin, papakita natin yung area natin dito, yung beach. So bibigyan ko kayo siguro ng montage. Ituturo ko kayo kung ano mga meron dito. So hindi tayo kasi makapag-tour kasi medyo malayo-layo yung bayahin natin. Medyo pagod no? Siguro mamaya na lang, kita-kits na. Hello, what's up guys? Good morning. So tignan lang namin kung may daan sa ano. Good morning. So tingnan lang namin kung mayroong daan dito yung Pangutong Deadpool para tuturin na lang natin tapos papakita ko sa inyo yung ganda. So check lang natin yung Deadpool. Lalakad ka lang ng kaunting ganyan. So good morning guys. So ngayon na tayo nakapag-vlog ulit no? Medyo pagod. Ngayon naramdaman ko yung pagod kagabi. So nakatulog na tayo. So day 2 ngayon. Ngayon, check lang natin yung depth pool. So, paglilinaw, hindi siya depth pool, hindi depth pool. Dun pa, medyo malayo-layo nga. So, maganda siya guys. Ay, dito ka lang maligo, solid na eh. Medyo delikado lang yung mga bato, matutulis. Yeah. Pagod lang siya guys. Tignan nyo ba guys? Ano yung man? Ingat. Yeah. Aro, rempalibot. Ay nila rempalibot ah. Yun yung kapatid mo ah. Picture, what's up? Hi. Hi da. Hi. Uy, bakit tayo pala kaya dito? Okay guys, rolled out. Okay guys, rolled out na tayo. And alis tayo dito. Yan. So, enjoy naman. Hindi tayo masyadong nakapag-vlog. Enjoy lang natin yung view. Enjoy lang natin yung area. Enjoy naman, sulit naman. Lalo na sa Deadpool kanina. So, okay naman siya. So pauwi na tayo niyan. Sa mga tarim daw, kakain mo tayo ng mga inasal. Enjoy lang din naman pag may tayo, di ba? Ito, kasama natin sila dito. Mga kasama natin mga church natin. Epilan Church. Tapos sa Pastor Jerry. Kumara nga sila. Medyo mabagal sila eh, no? So yun, siguro magtitira tayo ng konting battery papunta doon, no? And gusto lang magpasalamat sa inyo sa mga nanonood sa ating sumusuporta. So subscribe lang kayo, no? Hinihingi ko suporta natin, nabuhin natin ang 1,000 subscriber kasi nabuo na natin yung 4,000 watch hour. And hinihingi ko yung suporta nyo. Mag-subscribe na kayo, buuin natin yung 1,000. Magpa-monetize na tayo kay YouTube para marami pa tayong video na magawa. Ayan. At maraming salamat sa mga sumusuporta sa atin. Shoutout sa inyo. And talagi ko na lang dito yung mga nagpapa-shoutout. Yan, sa lahat. So shoutout sa inyo lahat. Maraming salamat sa ating mga kaibigan,
sa ating mga ka-church na sumusuporta, tumutulong sa atin, sa mga kamag-anak, pinsan, no? Maraming salamat, no? Sa mga taong nagpamahal sa atin. Kailangan. So maraming salamat sa inyo. John TV. Subscribe. Peace out.